What's up sa inyo kakaaro? Sa araw na ito, tara, samahan mo kami mag-nature trip. What's up sa inyo kakaaro? Sa araw na ito, tara, samahan mo kami mag-nature trip. Dito lang yan, sa Barangay Kapataan, San Carlos City, Pangasinan. Wala kaming masyadong gagawin sa araw nito kaya nag-nature trip na lang kami. Nang sa ganun ay makapag-relax din kami habang iniintay namin yung materyales sa bago naming project. Alright, hanggang dito na lang ang aming sasakyan dahil malalaki at matataas ang pilapil na ang aming dadaanan. Kaya pinili na lang namin maglakad at malapit na rin dito ang aming pupuntaan. Mas mainam na lang maglakad kaysa magkulong-kulong. Mahirap na, baka masiraan pa kami. Walang tutulong sa amin dito dahil nasa kalagitnaan kami ng bukid. Kung gusto nyong pumunta dito kakaaro, wag na kayo magdalawang isip dahil napakaganda ang lugar na ito. Ilog pala ito kakaaro, hindi ito dagat. Pero ang lasa ng tubig ay napakaalat. Sa umaga, low tide. Pero pagsapit ng hapon, high tide na to kakaaro. Kaya magtataka na lang kayo kakaaro ba't lumalalim ang tubig pagsapit ng hapon. Sa sobrang lakas ng hangin, nilipad yung upuan natin. Nahulog ang cellphone ni Bayaw. Kawawa naman si Bayaw, wala na siyang gagamitin. Kaya nagbaka sakali si Bayaw kung gumagana pa ang kanyang cellphone. Gumagana pa ito pero hindi na nagtatouch. Nagsiga na kami ng apoy para makapagpabaga na kami ng uling. Nilinisan ko na rin ang dala naming pusit. Tinanggal ko na rin yung balat nito para malinis at masarap kainin. Binalatan ko na rin ang hotdog at inislice ko na rin ito. At tinanggal ko na rin yung ngipin ng pusit para quality at mapaparami ka ng kanin. At inugasan ko na rin yung dala nating hipon. At sinabay ko na rin yung hotdog at pati yung paborito nating pusit. Inugasan ko ng mabuti nang sa ganun ay maalis yung mga itim-itim niya. Pangatlo ang pusit sa pinakapaborito kong ulam. Kaya pag bumisita ako sa bahay mo kakaaro, alam mo na, charot. Hinugasan ko na yung taong at nag-slice na ako ng kamatis. Kamatis at kalamansi lang ang ating ipapalaman sa loob ng pusit. Dahil nakalimutan natin magdala ng mga sangkap tulad ng mga sibuyas, magic sarap at asin. At nakalimutan din natin ng suka or tuyo para sa ating sausawan. Kaya kukunin na lang natin yan sa partida yan. Tinuhog ko na rin yung ulo ng pusit para hindi matapon yung palaman. Pagkatapos ko dyan kakaaro, isinalang ko na yung hotdog. Isinunod ko na rin yung pusit at isinabay ko na rin yung mga tahong. Syempre, sinabay na rin natin yung hipon para minsanan na. Ito pala ang kakainin naming tatlo. Talagang mapapa-unli-rice kami dito. Habang ilaw pa ang aming niluluto, naligo muna kami. Nang sa ganun ay ma-enjoy namin ang araw na ito. Ang sarap talaga magpahinga dito kakaaro. Talagang mapapa-quality time ka. Kaya ano pang iniintay mo kakaaro? Tara, pumunta ka na rin dito. Talagang masusulit mo ang oras mo pag pumunta ka dito dahil hindi lang swimming ang inyong pagkakabalahan. Pwede ka ring mangimwit ng mga isda dito. At naligo na rin ako. Ang sarap talagang maligo. Talagang napakalamig ang tubig. Ang sarap magbabad. Sheesh! Dito pala yung malalim kakaaro. May malalim at mababaw dito. Itong pinagliliguan namin, ito yung mababaw. At talagang sinulit namin ang pagbababad sa tubig. At napagingging na lang ako dyan kakaaro. Sa laban ng buhay, kung pagod ka na, pwede ka magpahinga. Pero hindi ka pwedeng sumuko. Kung may pangarap ka sa buhay, tuloy lang kakaaro. Hindi mo kasalanan maging mahirap. Dahil hindi ka nag-iisa sa mundong ito. May plano ang Diyos para sa ating lahat. Magiging successful ka rin balang araw. Alright! Tumalon na ako dyan. Tumalon na rin ang aking kapatid. Habang si Bayaw nagpapahinga sa taas. Nagkikwentuhan kaming tatlo dyan habang hinihintay namin na maluto yung pagkain. Kumalat na rin yung apoy na sinunog ng isang magsasaka. Napakabilis kumalat ang apoy dahil malakas ang hangin. Sa wakas, naluto na ang ating inihaw. Hinango ko na itong tahong. Maya-maya, kakain na rin kami. Big shout out sa lahat ng SSM Toda. Salamat kay Boss Euro from Pasig. Alright, mag-iingat kayong lagi dyan kakaaro. Ride safe palagi. At ito na ang aming inihintay. Naluto na lahat ang aming inihaw. Amoy pa lang talagang nakakagutom. Dahil sa lakas ng hangin, hindi kami makapag-umpisa. Nilipad lahat ang aming mga gamit. Nagpasalamat muna kami bago kami kumain para tuloy-tuloy ang blessing kakaaro. Tara na't sabayan nyo kami kakaaro. Magdala na rin kayo ng kanin nyo. Siguradong mapapa-unli-rice ka pag ganito ang ulam mo. O ano pang iniintay mo kakaaro? Mag-nature trip ka na rin. Sa halagang 300, makakapag-jamming ka na ng inyong mga tropa. Kaya napakasulit yan kakaaro. Binanatan ko na rin tong pusit dahil kanina pa ako dito nang gigigil. Yung tipong niluluto mo pa lang, amoy pa lang, nakakagutom na. Nakalimutan din namin nilabas yung pritong manok. Dahil sa sobrang gutom, nakalimutan namin na may dala kaming pritong manok. Kaya hindi na kami nagpatumpik-tumpik, nilantakan na namin to. Talagang busog na busog kami dyan kakaaro. Simot na simot. Alright! Nagpahinga muna kami, maya-maya maliligo ulit kami. Ang sarap magpahinga dito, napakapayapa ang lugar. Niligpit na rin namin ang aming pinagkainan. Dapat maging malinis para hindi ipagbawal ang pasyalang ito. Gaya na lang sa Pugon Sili, nagkakalat ang mga turista doon, may nagbasag pa ng mga bote kaya ngayon pinagbawal ang isa sa pinakabagandang pasyalan dito sa Pangasinan. May 10 taon na rin na hindi ako nakapunta dito kaya namangha ako, ang laki ng pinagbago ng lugar na to. Ito nga pala yung paborito kong pasyalan nung bata pa ako. Araw-araw ako dito at araw-araw din akong napapalo ng nanay ko. Pero nung nalaman nilang marunong pala akong lumangoy, pinabayaan na lang ako sa gusto ko. Ganon kabait ang nanay ko. Madami rin ang pumupunta dito lalo na pag piyesta ng dagat. Ito pala ang tinatawag na Little Beach sa aming lugar. Hindi lang Pilipino ang pupunta dito, pati
mga foreigner. Karamihan na laging bumibisita dito, mga Amerikano. Dalawa pala ang paliguan dito para hindi kayo malito. Ang pinuntahan namin, bye-bye. Doon sa kabila, Kuntala. Halos magkapareho. Nag-iwan na ako ng sticker natin. Niligpit ko na rin yung mga kalat namin. At kami uuwi na kakaaro. 15 minutes na naman na lakaran to. Ang bilis talaga kumalat ang apoy. Kalahating oras lang ang lumipas. Ganito na kalawak ang damage ng apoy. Kanina, wala pa yan. Nung papunta pa lang kami dito. Kung nagustuhan mo ang aking video, pwede ko bang mahingi ang inyong like? Mag-comment ka na rin at i-share mo ang aking video. Malaking tulong na yon sa akin, kakaaro. Maraming salamat, kakaaro, dahil umabot ka sa dulo ng aking video. Nabala ko na naman ng 5 minutes at 38 seconds ang buhay mo. Huwag kang magsasawa sa akin, kakaaro, ha. I love you.